each and everyone. Nandito na naman si Mami La. Ang gagawin for today's episode is a car wash. Kasi ilang buwan na po itong walang paligo. So, I'm gonna wash my car for today. Ang aking gagamitin ay itong detergent, dishwasher detergent. At saka, wash cloth. Finally, na-wash ko na ang aking car. Ano na naman siya? Para siyang bago. Kaya guys, salamat sa inyong palaging pag-watch. Ito ay na siya. Finally po, natapos na ang labas ng pag-clean up ko sa aking car. At ngayon ay lilinisin ko sana ang sa loob. Pero ako po'y napagod. Anyway, ang sa loob naman di gaanong messy kasi iilan lang ang sumasakay. So, it's kind of very good day for us all. At saka, alam niyo po, kapag tayo ay siya naligo at then may travel kami last week. Kaya hindi siya nakaligo. At hindi naman mabuti kung hindi nyo alagaan yung. Salamat po sa wala nyong pagsawang pagsubaybay sa aking channel, Mami La Healthy Lifestyle. So don't forget to subscribe my channel, Mami La Healthy Lifestyle. And like and share. At saka po, i-click po ninyo ang notification bell para sa ganun po ay palagi kayong updated sa aking new episode upload video. Thank you very much for watching again. Keep safe sa lahat. At saka po, manalangin tayong okay na tayong lahat. Mabuhay ang mga Filipino. God bless to us all. Bye-bye.